for DJ Rocky's Secret Files. Minahal at pinaglaban kita. Ikaw lang yung hindi lumaban. Hi DJ Rocky. I'm a silent listener. Itago mo ako sa pangalang Jaika. Wagas kung magmahal, pero wagas din palang masasaktan. Mahal ko siya, higit pa sa sarili ko. Sa kanya umikot ang mundo ko. Itago natin siya sa pangalang J. Tinamaan ako, ang lakas ng gayuma, impact, mahal na mahal ko talaga. Pero bakit kasi kung kailan nagmahal ka ng tunay, meron namang kapalit na sakit. Ito ang aking secret file. Year 2018 nang makilala ko si Jay. Ahead siya sa akin ng 3 years. Matagal ko na siyang textmate. Uso pa kasi noon yung textmate o callmate. Hanggang sa nagkita kami ng personal. Unang meet up namin, shake hands pa siya sa akin. Pero wala lang sa akin yun. Kalmado lang ako. November 4, nanligaw siya. And then sinagot ko siya eventually. Naging boyfriend ko at tumagal kami ng ilang taon. Masaya kami sa mga panahong yun pero hindi naman nawawala yung mga away at bati. Natural lang naman daw yun sa relasyon. Sinusubok ng panahon para tumagal at mas maging matatag ang relasyon. Hindi naman kasi maganda kung puro saya lang, diba? Then, ilang buwan na lumipas, naging legal din ako sa pamilya niya. Ang swerte ko kasi, in fairness ako yung kauna-unahang jowa niya na ipinakilala sa pamilya niya. Then ipinakilala ko rin siya sa pamilya ko. Actually, marami akong nakarelasyon. Hindi naman dahil sa malandi ako, pero gusto lang kasi talaga nila ako, mabait daw kasi ako. Well, masasabi ko talagang mabait ako. Pero sa lahat ng mga naging karelasyon ko, palpak . Hindi kasi sila nakukontento. Tsaka siguro, pinaranas lang sa akin yung magmahal. Yung magkaroon ng mga ex sa buhay ko. Until yun nga, na-meet ko siya at sabi ko sa sarili ko, last ko na to. Ayaw ko na ng iba pa. Siya na lang. Although, hindi naman sigurado. Pero kahit ganun, at least, minahal ko siya ng totoo. And by the way, si Jay, siya yung tipo ng lalaking mabait, mapagmahal, maalaga at walang bisyo. Hindi siya yung tipo ng lalaking lasinggero at naninigarilyo. And for me, he is a perfect guy. Year 2019, nagsama kami sa kanila. Nirespeto ko siya kasi hindi raw siya sanay sa amin kaya inintindi ko naman siya. Sa totoo lang that time, hindi pa gusto ng pamilya namin yun. Sinuway lang namin kasi mahal namin ang isa't isa . Then year 2020, may nangyari sa amin. Siya yung first ko. Kahit marami ako naging karelasyon noon, never naman ako nagpagalaw sa mga mokong na yun. Hard to get kasi ako. Pero sa isang to, nadali talaga ako. Mahal ko kaya binigay ko. Months later, LDR kami. Nag-aaral pa kasi ako noon. Madalas kaming mag-away noon, parang gusto ko siyang laging inaaway. Lagi ko siyang hinahanap, ewan ko ba? Then marami rin akong napansin sa sarili ko. Then I remember delayed pala ako. Buwan na. Tsaka ibang level yung pakiramdam ko. So bumili ako ng PT. Ginamit ko yun sa boarding house kasama yung kaibigan kong si Jem. And speaking of Jem, siya yung kaibigan ko nung college. Nang gagamitin ko na yung PT, biniro pa ako. Tinakpan niya, sabay sabing surprise. Siya raw muna bago ako, lokong yun. Ang hindi niya alam, nakita ko na. Pero nagkunwari lang ako para masabayan ko siya. Pero, yun nga, nakita ko na yung resulta dun sa PT. Nakangiti ako at kinabahan nung malaman kong positive. Yes, positive. Buntis nga ako. And buti na lang sa mga panahong yun, nandun si Jem, ang kaibigan ko. Tinulungan niya ako sa mga kung anong dapat gawin. Pinaalam ko kay Jay yung kalagayan ko.
nabuntis ako. Tsaka sa nanay ko. Kaya lang, tinago ko pa rin sa iba ko pang kapamilya. Tsaka sa mga kaklase ko. Kasi natatakot ako eh. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Baka mapahiya ako kasi nag-aaral pa ako that time. So walang kaalam-alam yung iba na buntis ako. Tsaka bakit ko naman sasabihin? Baka pagpiestahan lang ako ng chismis. Kilala rin kasi ako ng iba sa department namin. So ayun, I kept my mouth shut. Ang lolo at lolo ko naman, walang alam tungkol dito pero ipagtatapat ko naman. Naghahanap lang ako ng tiyempo. So 2 to 3 months na akong buntis. Hindi ko na lang sasabihin kung bakit. Feb 4, 2020, ito yung araw na pinakamasakit sa lahat ng nangyari sa buong buhay ko. Nawala ang baby ko. Ang akala kong ang saya-saya. Tanggap ko na may blessings kami galing kay Lord. Yun na ibabawiin pala. Sa isang iglap, nawala ang baby ko, ang baby namin. Ang sakit. Nakahandusay ako sa banyo habang kaharap ang fetus na anak ko. Gumuho ang mundo ko para akong binuhusan ng malamig na tubig. Humagulgul ako, hindi ko matanggap bakit ganun. Bakit siya pa? Bakit baby ko pa? Sa oras na yun, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kung pwede lang sanang sumunod na sa baby ko, ginawa ko na. Hindi lang ako masaktan ng ganito. Depressed ako that time. Tulala. Tumutulo lang ang luha, gabi-gabi umiyak ako, hindi ko mapigilan yung sakit sa dibdib ko. Para akong papel na puti sa sobrang putla ako. Grabe ang sakit na naramdaman ko, parang gusto kong magwala. Kung pwede ko lang ibalik, gagawin ko talaga. Kumalat ang kwento tungkol sa akin, tungkol sa nawalan daw ako ng anak. At doon nasira ang pag-aaral ko. Hindi ako bumalik ng school. Kumalat na rin kasi sa department namin. May nagsabi kasing isa sa mga kaklase ko, hinanap kasi ng teacher ko yung presensya ko at sinabi niya yun. Wala na akong balak at lakas ng loob na bumalik. So I decided to stop. Total, nagluluksa pa rin naman ako sa nangyari sa akin. Years passed. Until now, miss na miss ko pa rin yung baby ko. Masakit para sa akin yun sobra. Hindi ko pa rin siya makalimutan. Siya yung first baby ko tapos nawala pa. Siya na sana yung magbubuo ng pamilya namin ni Jay pero wala eh. Wala na siya. Ang pinakaminamahal kong anak. At simula nga nung araw na nawala siya, nag-iba na rin ang ugaling meron ako. Iba na. Yung strong na Jaika na nakilala ng lahat. Ito na yung weak iyakin. Naging masamang babae sa mga mata ng taong minahal ko ng sobra. Nagpretend ako na okay lang ako for almost a year. Lahat ng sakit kinimkim ko. Para lang ipakita sa lahat na okay ako. Kaya sa taong mahal ko, sorry kung naging ganito ako. Kung naging masamang asawa ako sa'yo. Kung bakit tayo nag-aaway. You know that I want my baby back. Kahit hindi na talaga pwede. O kung kahit masundan man lang siya. Sa tuwing naaalala ko yung nangyari sa akin, hindi ko pa rin mapigilang umiyak. At hindi ko mapigilang sisihin yung sarili ko. Kahit naman hindi ko sinadyang mawala siya. Kinakausap ko na lang siya sa panalangin ko. Yun na lang din naman kasi ang tanging magagawa ko. Wala na kasi siya. Last July, magkasama kami ng asawa ko. Until sa unti-unti nang lumalabo ang relasyon namin. Dahil sa away namin. Pwede pa sanang isalba eh. Kaya lang, iba ang nagsettle. Nangialam sa relasyon namin. Hindi talaga nagtatapos ang kalbaryo ng sakit at kalungkutan ko. Pero kasalanan ko nga ba? If kasalanan ko, willing naman akong pagsabihan or else i-advise man lang. Kaya lang ang hindi ko matanggap yung sinabihan ako ng masama ng hindi magandang mga salita ng kapatid niya. Sinubukan kong magpakumbaba kay Jay kahit na ako yung pinagmumukhang kawawa. Pero sa kanya nangingibabaw pa rin yung pride niya. Baka nga hindi niya ako mahal.
Kaya hinayaan ko na. I-give way ko na lang siya. Kasi kung talagang mahal ako ng taong yun, hindi ako masasaktan ng ganito. Hindi niya hahayaang masaktan ako. Sana ipaglaban pa rin niya ako. Pero wala. Hindi eh. Nanahimik na lang ako. Hindi ako nag-entertain ng kahit sinong lalaki sa buhay ko. Because up until now, nagre-recover pa rin ako. Deadma lang. Naging manhid na ako. Iniisip ko kasi na baka pareho lang din niya. Kaya ayaw ko muna. And I wanna pursue my dreams again for myself. Itinututok ko yung atensyon ko sa pag-aaral ko. Para naman maipakita ko sa mga taong sinusubukan ko. At para na rin naman sa magiging future ko someday. Kaya Jay, if ever na marinig mo to o mapanood mo man to, gusto ko lang malaman mong hindi ako nagsisisi na nakilala kita. Alam mo kung gaano kita kamahal. But this time, mamahalin ko muna ang sarili ko. Salamat sa lahat ng pag-aalaga mo sa akin, sa pagmamahal, at sa lahat ng magandang nagawa mo para sa akin. Mag-iingat ka palagi. Muli, ako si Jaika, at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.